Igwad ang magkaklase mga pangga, magbarkada. Sa kata super best friend na sinda mga pangga, pares lalaki ni. Kumbaga ang turing ninda sa kada saro, kumbaga may lukso ng dugo na eh. Kumbaga nararamdaman nila sa isa't isa mga pangga ang spark. Spark? Sabi na kasusarong pa diyon, ngayon pa di. May sasabihin nga ako sa iyo pa di. Ano nga ito pa di? Kunya, 69 kita pa di. Uy, nagburula ko dahil sa mata. Sabi, sigurado ka nga kaya pa di. Sabi ko, yung nga pa di. 69 kita. No. Sabi nga sa pa di yun. Sige. Sige nga pa di. Sain. Sabi mga pa di yun. Anong sain? Talpats ka. 69 kita sa exam. Bagsak.